Hindi ako nagjo-joke o hindi naman ako nagpakarong ingno na maganda ako. Pasensya na guys na ano yung mata ko na puwing hindi. Gusto ko siya talagang makita. Walang kaarte-arte. Hindi ako nagba-vlog kahapon. Guys, good morning guys. What time it is now? Time check. It is 10:14. So, hindi ako nagba-vlog kahapon and so happy that I can see myself again on the camera. It's nice to vlog. It's nice to have a camera talking to myself like lazy. I'm just going to start, you know, like, I just want to put something on my face para naman, you know, yung mukha ko may pagka, alam na. Bakit kaya maginaw dito? Bakit? Yung aso. 70 degree naman. Bakit ba maginaw? Wala kasi akong ano sweater, guys. Aalis ako. Come here, Dimps. I know you want some dry food. Come here, Dimples. Dimples, come here. Come follow Mama. Come. Come follow me. Look at this. Look at this. Ganyan sila, guys. Alam nila. Oh, hindi nga ninyo kinakain yung turkey, ha? Kailangan ko nang umalis, guys. Aalis ako. Pero yung ginawa ko sa mukha ko, guys, wala naman ako. Yung powder lang at saka eyebrow lang ang inano ko. Yung plano ko, magluluto ako, guys. And then, may mukbang ko. And then, ang lulutuin ko, sikreton lang. Para, ano, para bibo. Para aligri ang buhay ba. But anyway, so yun, guys. So, hindi ako nag-vlog kahapon. Na-miss kong mag-vlog, guys. Uy, nakakamiss. At saka nag-live ako sa Facebook. At saka salamat sa nanonood ng live ko sa Facebook. It was quick live. At saka meron akong ano sa inyo, guys. Yung meron akong personal account, guys. At saka may nag-a-add or may nagme-message doon na ano, na galing daw sila sa YouTube channel ko. Pasensya na kayo, guys, kung hindi talaga ako nagre-reply doon kasi personal ano ko yun at hindi ako doon palagi. Andito ako sa Facebook na connected sa YouTube. Andito ako palagi. And yeah, so late talaga akong magre-reply, guys, kasi alam nyo naman, guys, nagre-reply pa ako dito sa YouTube, nagre-reply pa ako dito sa Instagram, sa Facebook. So, late akong mag-reply, guys, sa mga account ko. Pasensya na. At saka, alam nyo naman, nag-i-edit ako palagi. Saka, bunsi-bunsi. Out this way. Do you wanna go out this way? Hi, guys. Alam nyo, guys, kararating ko lang pala, guys. As in, guys, I went to the store. Ang nangyari, guys, hold on, let me put this freaking settings right. Okay, ang nangyari, galing ako grocery. Tataka ako, guys. Ang kinatatakan ko lang, nagrabe yung taka ko. As in, bakit? Lahat ng tao nakatingin sa akin. So, ganun ako ng ganun. Oh my God. Ang lahat, tumitingin talaga sa akin, guys. Hindi ako nagjo-joke o hindi naman ako nagpakarong ingno na maganda ako. Ako, kararating ko lang, o galing grocery, o tingnan nyo yung bag, nandun pa. At saka, sa line, mataas yung linya, yung mga taong nakatingin sa akin, ganun ako sa cellphone ko, pinatay ko yung cellphone ko, kanang walang screen ba, ginanito ko, nanalamin ako sa sarili ko, guys, baka ganun, guys. Ala, guys, ay, nagtataka. Alam ko naman, marami akong gray hair, guys. Alam ko naman, nagka-gray hair na ako. Ang tingin, baka ang tingin nila, ang bata-bata nito, uy, magka-gray hair na. Baka yun, ano nila, nagka-gray hair na ako, bata ko pa daw tignan. You know, kasi maliit talaga ako, guys. Uy, kung makikita niyo ako personal, guys, ay 4'11 ako, guys. You know, ako tabahang itaon ninyo. Anyway, just got home. Bumili ako nito. Sobrang liit, guys. I was looking also for big bag for this, for the cats. Pero wala akong makitang big bag. Hoy, hey, that's not for you. Tignan niyo, oh, that's not for you. Also, I got a, anong tawag nito? Pork belly, pork chops na malaki at saka mayroon siyang skin at saka mag-aadobo ako, guys. And also I got a thing, yung kalbasa, guys, 'di ba yung ginataang kalbasa, yun. Gagawa na naman ako nito when Tom is here. At saka green onion, scallion, and parsley for this. And also for the kalbasa, imimix ko siya with zucchini, the red bell pepper. Naningkamo, tawag iya, guys. Oh my God. Trying hard, mang kabag. Ang lolang crazy. Tignan nyo na, pangbahay lang ako, guys. Pangbahay lang ako, guys. Pangbahay. It's time to cook. Hi, guys.
Ay guys, pasensya na guys na ano yung mata ko na puwing hindi. I watch Asia Purple Aries. Pasensya na ang ingay kasi guys, kasi nagluluto ako ng panghumba, pangmukbang ko humba. Yun. Woo! Yun. Ayan. Okay. Pabayaan ko lang siya muna dyan. Ang gagawin ko na lang is mag-i-edit ng video and reply some comments from you guys. Always spend time for that. I have to maglaan talaga ako ng oras para replying video sa mga comment ninyo. Usually, the next day na ako magre-reply guys. Usually, pag walang time sa hapon, pag walang time sa hapon, the next day na ako magre-reply. Sa mga early bird, nagre-reply ako paminsan. Pero pag walang time, the next day na talaga ako guys mag-reply sa previous vlog. So yun. Ang sarap guys. Tignan nyo ito guys. Tignan nyo guys. Pansit. Akala niya, dito si Dada. Ginamit ko pala yan kanina guys. So andyan siya. Oh, Dada's not here, my love. Oh. Lutu. Miti ka na. Miti ka. Power ka. What, have you been drinking water? Are you drinking water? Ito na siya, guys. Ito na siya. Pero, hindi pa yan tapos, guys. Hindi pa yan tapos. Gusto ko talagang makita si vlogger na si Purple Aries. Kasi, sobrang masayahing tao yun. As in, parang walang kimi, walang kaarte-arte, walang... Basta, gustong-gusto ko yun. Gustong-gusto ko siya talagang makita. As in. So, parang napifeel mo ba, no, na wala siyang arte, wala siyang... Basta gusto ko talaga siyang ma-friend. Kung kilala niyo siya, guys, ipa-friend. Gusto ko siyang ma-friend, gusto ko siyang makasama, gusto ko siyang makita, gusto ko siyang makapunta dito sa New York, gusto ko siyang mag-stay siya dito. Yun, parang as in, feel ko siya na, feel ko, parang gusto ko talaga siyang makasama, guys. Masayahing tao ba? Sobrang ganda, parang sobrang ganda niya makasama. So yun lang. Sana makita ko siya. Guys, kung nanonood kayo sa kanya, guys, i-comment nyo naman dun yung ako. Nanay Aisha, hi! If you are watching, for sure you are not, but hi! I love watching your vlog, and I know I love your personality too. Ayan guys, ang humba ko. Napiprito na siya sa oil niya. Yun ang pinakagusto ko. Ayan. Binigay ko sa kanila yung minukbang ko guys. If you watch that mukbang, ito yung ginawa ko after. Hi guys, katatapos lang namin nag-usap ni Tammy. Hold on. Katatapos lang namin nag-usap ni Tammy, and I'm just going to edit video and relax, and I will probably continue this vlog tomorrow. I put it together para magsalpak silang dalawa. Salpakan na yan. Busog na busog ako guys sa mukbang ko, and then I'm just going to sit down. Well, I'm not just gonna sit down and watch TV. I'm always going to edit my video, and so yun lang. Yung hindi ko pa hinugasan yung mga nilutuan ko ng humba kasi nag-ano siya sa so inano ko siya ng tubig ng So yun, parang gumagahi, parang tumitigas yung sa sa kukuit ng puro lang ako ng But anyway guys, thank you guys so much for watching. I-continue ko itong vlog tomorrow's video. Bye! See you tomorrow. Hi guys. Okay. Insert shout out ako guys kasi dami nang magpapa-shout out. And I'm happy that you guys watching, and I hope you watch my vlog. So may magpapa-shout out. So isa-shout out ko lang. Hi kay Ailey Loki.
And also sahabin niyang sis Kat Loki from Fresno, California. Hi sis, thank you for watching. And hi din kay Jean Maniego. Hi sis Jean, salamat. And also hi to Marites Firarisa. Hi sis Marites, salamat sa panonood. And hi also to Yekats Yap. Hi sis Yekap Yap. Yekats Yap. Hi, salamat sa panonood. Hi to Danes de Guzman. Hi sis, salamat. And also magpapa-shout out sina Regine Concepcion. Hi sis, salamat. And also hi to Hans Chan. Hi Hans Chan. Thank you for watching. And also hi to Venetian Snow. I think tapos na ito, nasa shout out ko na ito sila. Isa shout out ko sina Gloria Calcita. Hi sis Gloria. And also, hi also to Jamaica Miles Journey. Hi sis Micah. And also hi to Odisa Collard. Hi sis Odisa. And also Jean Oy. Hi sis Jean. And also isa shout out ko na rin si Maria Sili Basala from Cavite. Hi sis. And also to Viva Morina OFW Kuwait. I think she is OFW from Kuwait. Hi sis Viva. And also hi to Marisa Ventura. Hi, thank you guys so much for watching. I really do appreciate all of you guys. Hala, si Habs ba iyak nang iyak, kalagot man ni si Habs oy. So this vlog guys, I forgot to end this vlog and I said I will connect it to yesterday's vlog, pero ang taas ng vlog the next day, so isiparate ko na lang siya. Pero ito na lang yung i-end ko sa shout out at saka pasasalamat sa inyo guys. I really do appreciate it and I hope you share the last previous video about Bisaya guys, about Pilipina and then naghanap ng Amerikano or kahit ano foreigner. Sana na i-share niyo sa Facebook niyo. And I really do appreciate it guys. Let me know if na-share niyo sa FB niyo yung video na yon. And I will give you a shout out and I will say thank you to you and I really do appreciate it. Okay? Thank you guys. So kita-kits tayo bukas guys ha. And see you guys in my next vlog. Bye-bye. Bye guys. Good night. Good morning. See you in my next vlog. See you tomorrow guys. Tammy's here. Bye-bye.